Magandang araw mga ka-Easy PC. Ngayong araw meron tayong 4 na PC for assemble. Ito ang mga specs. 4 A4 Tech keyboard and mouse, 4 na Kingston 16GB RAM, 4 na RAMs na 120GB SSD, 4 na MSI B560M motherboard, 4500 watts PSU, 4 na rack dueless case. At 4 ding pangmalakasan na Intel Core i7 11 Gen processors. Halina at samahan nyo akong i-assemble ang mga ito. Salamat sa pagsama mga ka-Easy PC. Natapos na natin buuhin ang 4 na PC na ito. Samahan nyo ulit ako sa mga susunod na pag-PC assemble, dito lang yan sa Easy PC Touchpoint. Maraming salamat.